morning! Today is Saturday, of course. Nagsisimula ating vlog no morning tuwing Sabado. Sorry na sa aking buhok. Sorry talaga. Kasi napamassage kami kagabi kina ate, sina Sister Melody. So, napamassage tayo guys. So, medyo oily-oily yung buhok natin today. So, as you can see, short na ating hair. Pinaputol ko na ang lahat ng relasyon. Charot! Ayan, good morning guys! Saturday today. And we still have one more week na ito pa rin yung ating weather. So, kagabi, hindi na kami nakapaghugas ng plato. Obvious naman, charots. Ayan. Nanonood lang ako ng aking vlog. Of course, I support myself. So, tignan niyo yung situation ng ating labas. Hindi ko pa siya ano guys. Hindi ko pa siya talaga ano tawag doon? Ma-clean ang aking sasakyan. Alam niyo ba yung aking sasakyan, guys? Nagkaroon na naman ako ng notice, warning ba, na itutow yung aking car. Kasi, more than 72 hours ko na daw pinark doon. Pag doon talaga na park ko, pakita ko sa inyo. Kita niyo bang pag dyan talaga na park, kasi ito yung car ko ngayon. Kita niyo ba? That's my car. Pero, pag napapark ako dyan sa dyan na part na yan, ang na mga naninirahan dyan. Charot, galit ako. Lagi akong may either, first is nagka-parking ako na parking ticket ba? Kasi nakapark ako doon. And then, ngayon naman, may warning na naman ako. Samantalang dyan yung sasakyan ko, iniiwan ko lang dyan. Wala naman akong Depende sa mga kasi. Tao din kasi yan na naninirahan dyan. Anyway, so, ganyan talaga. So, magdadalgona coffee tayo today, guys, kasi wala lang, feel ko lang. Meron akong ito, yung Vietnamese coffee, pero instant kasi ito siya. Ayoko ng mga instant, guys. Ayoko ng lasa ng instant. Pero just in case lang, bumili lang kami, just in case, need namin. So, dalgona coffee tayo. Marami pa tayong ganito. Ito yung gagamitin ko. Meron din akong black. Meron din akong instant. Tayo doon ng coffee. Pero hindi naman ito instant, di ba? Instant ba ito? Okay. Yan. So, gagamitin natin yan. Dalgona coffee. Buti na lang may brown sugar akong bumili. Kasi sa birthday ko, gagawin sana ako ng biko. Kaso wala na kaming time. Kasi nga tayo doon kinapag-coffee. So, Elijah's birthday is February 2nd. Yung bata, guys. At ako, February 3rd. So, ayun lang. Elijah, sana close tayo, no? Yay! Kasi February 2nd ka ako, February 3rd. Ayan. So, ba? So, ice, I'll do... Uy, melon na pala itong bata. Ito na lang kayo. Gamitin natin. Ano ba gamitin ko? Ice, milk. Meron naman akong milk. Ayan. So, may coffee na tayo. Kita niyo ba yung bra? Hindi ko nakapag-bra. Always naman, hindi. Dito lang ako sa bahay. Yan. So, meron tayong pa. Dami Let's see. Sarap. Sarap.
Mas masarap pa sa Starbucks na, ano, mahal. And then I still have the cake. Gawa ni Zia sa Vermilion. Hi Z, if you're watching. Over! Tapos sila Roxanne, may balak silang pumunta doon ng playground na may Korean barbecue chuvanes mamaya alas 12. Kaso lang guys, ayoko pumunta ng playground. Okay, sana doon sa barbecue. Ayoko sa playground. Pero may mga bata kasi sila, so I can't blame them. Nope. So, kung na talagang umuwi ng Pilipinas ba? Ang dami na nangyari sa Pilipinas ngayon, no? Grabe impeachment. To think, hinalal yan ng taong bayan and then i-impeach lang ng mga congressista. Oh no. God is still in control despite sa mga ganyan. God knows everything. So, si Lord na bahala. Let's pray na lang na sana tayo next time. Voters, we really need to be responsible in casting our votes pa. Next time, alam naman natin sa Pilipinas talaga, talamak yung pagbibigayan ba. So, tanggapin lang natin guys, and then let's not vote those people na alam nating bahaman sa power. Bahaman? Bakit na ba ako napunta sa politika? Kaya nga, diba? Gusto ko lang. Saan na tayo? And then, ang sarap ng cake ni si Zia at saka si Sweet. Ang sarap yung gumawa ng cake. In fairness to them. Kung kayo nasa Vermilion, sarap. Mag-order na kayo kay Z. Kung kayo nasa Edmonton, order kayo kay Sweet. Ang sarap ng yung sweet cake ni Sweet. Sarap. Sarap. Sarap talaga. Note muna ako ng vlog guys. And right after this, I'll clean the house. Mamayang gabi na ako mag-washing, mag-laundry. Kasi I have no time. Gala muna tayo every Saturday na lang tayo lininis. Okay, basa ang ating carpet kasi nag-steamer ako guys kasi ang rumi-rumi na ng aming carpet. So steamer ako at least para hindi na siya mukhang madumi. And then, ayan. And so, sala pa ako guys. Nandito pala ako na area na to at anong oras na? Kasi hindi naman kasi talaga din ako like, minsan nag-ano ako, pahinga-pahinga. So, currently I'm watching a vlog from Australia. So, sila Sweet andun na. Tinawagan ako ni Sweet kanina tapos sabi niya pumunta daw kami doon sa may playground. Yun nga. Pero, ayokong pumunta. Yeah. Kung makakahabol ako kung saan sila sa mundong ito, yeah. Pupunta ako, hahabol ako syempre. Pero ang dami ko pang lilinisin. Ayokong lumabas na hindi ako nakakalinis ng bahay. And yeah, so later, I will just finish some cleaning guys. Pag may gawin, ipaglaban ako. Ito lang po. Date mo na kami na aking roommate guys. Hindi, bring myself photo na na day. Ito na, nag-crooks na. Ano naman tawag rin? Ha? Ano naman to? Ito yung gusto ng sushian, di ba? Sushi. Asa to? Tanggal na kita ng tao. Kung gusto ka Mexican food. We are going to eat Japanese food. Nagkamag-copyright to. Punta kami doon guys. Kain muna kami ng barbecue. Ay, barbecue. Sushi. Tignan namin kung saan. Parang maganda ako today. Eh. Saan niya gusto? Siyang kakain. Nakapiluka tayo guys. Na isang oras nating nalagyan. Sa shell. Card na? Basta. Why do you need a card? Bumili mo na siya ng hindi pa alam po anong bibili niya guys. So meron dito all you can eat na Japanese food pero parang hindi ko siya type dyan guys. Parang meron dun malapit sa sa may anong tawag dun?
Doon malapit banda sa TNT ba? Doon mas sa may Calgary Trail. Bangs ko talaga guys. Ewan ko na lang. It's currently 6:46 -10 lang naman ngayon. So medyo okay lang. I mean, I'm saying na -10 ngayon kasi for the past days naging -30 tayo guys, 27. So right now, nag-ano na yung body sa -10. -10 na. Na lang. Charot na lang. Mga kanta na. Pagkuhan ka boss ka ng tawagan ng food. Oh, dagang galing sa kiran no. Magpasabot gwapo ka ng food critics ka ba? Ah, okay naman guys, masarap naman. Mana ka? Tayo sa huh? Oh, puno-puno. Nagaling maparkingan. Magpasabot, okay. Lahat rin. Ito na. What's that sound? Ako munda ito. Asa mo ka mag-parking? Pwede day? Wala na kagaw sila ng uban. Sa likod na ako sa malay na. Bigay na. Okay. Dito tayo sa Zen Japanese cuisine, all you can eat. Sa atin, eat all you can. So, dito sa kanila, all you can eat. Yeah. Puno siya guys, punong-puno. Kainin mong lahat-lahat. Pakainin ko tong isa dito. Tingnan ko kung hanggang saan. So na lang. It's just one, ignoy na sa tagang. Lagi, ano ito sa mga ko? Lagi ako. Mahal ba ako? Puno. Kadagabiri, dito na kadagabiri na. Na, may buntag. May lagay yung pagkaon na nila. Basta lagang tao boss namin. Doon karaan na ba sila? Karaan sila pero lagang di akong tao. Gamay ragi ako na ino na kaon. Karaan na sila pero lagang di ako. Ano yung basihan? Kisa sa bag ko mas wakit. So it's so all you can eat and then Kaniya, red snapper, Yeah, you- salmon, gusto kag clam, ha? butterfish. Kutangan ni mong number. Now I'm not alone. It's funny how sometimes we need to lose our way to find our home. So how can I feel watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. They draw the lines, just read in between. I'm tracing you. Yan eh, boss. Ito na? Tuna. Tuna, before the eye. Sila tao na sa bilis. Sila tao na sa bilis niya. Authentic. Basta tapos, ang sarap. Ito. Cantik ka.
Giuna na kaya ano, para busog. Tapos mukhaon ha. Malibak ko. Pwede na sila malibak sa namin kayo. Isap sa buka gusto nyo. Oh. Ano, pila natin sa picture. Pila natin. Okay, so ito na muna yung mga pauna naming orders. Gusto ka short ribs, boss? Sige. O, dili. Di, okay Hindi, ako. pag-order ako kakuha, pag-dugang lang yung mga. Ah. Ayam roll. Ano, boss? Talok. Kaya ano? Barbecue. Ano po? Salmon. Awal, barbecue. Salmon skin wala. Mag-dito. Sarado kayo. Walang dali-dali talaga. Basta sarado. Pero kung ano, golden spicy lang yan. Golden spicy lang yun. Sarado na. Kung sa $40 po, bawi naman sila ano? Google sa din yung serve tayo. Eh, gutom naman eh. Ano saan eh? Pura yan, nalorder na to. So, lukod. Ay mga tomato and chicken, tempura. Tempura. Nalorder na to yung pura. Nalorder na ka na beef short ribs. Isa. Isa yun ha. May pork, may lapalita. Oh, wala yung labat May yan. chicken para ito. Oh, spring rolls na lang. Isa ka. Thank you. Alright. Here you are. You ready? That's the second part of the program. Second part, guys. So that is, yan. Up. Saan na yun? Gimana? Makabusog na. Ano yung makabusog? Yung rice. Ano ako, ano kayo nagsukuan na dito na? Ako yung isa. Kaya ka namaro. Ano na pagka? I-order ba ka? Yung isa lang. Isa. Na.
Marami na magpupo. Magpupo. Magpupo oh. Wala ko na moro. More. Load na po guys. Kani mo na ni ko. Bakit naman ka din yung wakay pa ako yung katulaw ba? Baka na mahal ng apilang sa kaya ito ang lang. Sorry. Butterfish. Wala kang masabi. Gusto ka tahong? Yung mobile vlog. Dapat tayo. Gusto kayo mabang silang dua. Sorry, kuhan ko. Atik-atik may panghihigo sa tagabayan. Okay lah. Hindi mo kawapian. Gusto ka ito? Hindi na buhog magpunta. Ang last kura. Last kaon ba? Hindi, ikaw na isa. Tapi dito to sa kuhan day ko eh. Asa pa kayo kung ang biga ko? Sa kung na dito sa abot-abot. Ganun na. Hindi, lahat ko naman dito. Bain ka naman ito dito. Talan masudlan ako. Ay, tambay ko kita. Baka na nga mag-story lang ba? Tapos bigay ang survey kay mahilis mong good. Yan na po. Cheers. Nahulog. Nahulog na kaka-cheers. Ah, sabi kong sabi. Ito mo na yung story pala yung ano, paano? Tres pa lang ka. Butang. Para... Ayaw na pansin. Ano ko ba? Taga-butang na mga naman din. Muna, ang taon boss, hindi ko kita busog dahil lang. Kuya ako ba? Mag-order ka? Mag-order ka? Murag. Murag wala ka kalimutan. Alak ka, di pala daan. Kaya short dates. Kamay ang day. Kabuk ka naman na, yung mga wala, yung mga kuha. Short trips nila kay short trip yan. Ganda yun yun. Hindi, akong lista, tulutulong lang ako. Sweet na sila. Ako gibutang, tulutulong lang ako gibutang. Ano ko, limot. Na magtutulong at tutusa sa order, duha per duha. Ano kasi mo, 1 plus 0 lang sa 9. Doon, Ano ito?
Wala. Wala mo na ang Boss, tao bang lamisa? Ano yan? Wala ko gusto na sumpan ba? Hindi magutang dito kay tulo ka order na dito. Tulo ba sa kapis per order? Ano ka nang dito per order? Tapi empat. I have my golden bun. So yummy. Later na na. Scallops and Kaya guys. ano na? Kaya ba? Wala akong order. Kaya ba? Order ba? You know. Kaya, busog na rin. Hindi na namin tumawagos. Kinakaya na lang para hindi mangga. Hindi na namin kinaya. Busog na busog. Taktik ba? Bayaran na rin. Sa awan mo na dahil ko. Leftover. Magbabayad kasi daw guys pag may leftover. So pinabayad ko na siya. Pero hindi na nila ako tignan kung may leftover ba. Next time guys, magdala kami sa plant. Next time din kami kakain sa anbe talaga. Hindi kaya. Woo! Lamig-lamig! Muna tayo, bili na sa Von. Ha? Sabon og sa to. The woman inside there. She just came later. Wala ko kinsi ani ha. Pwede ba din ito rin? Tingnan na oh. Mana siya 200 naman siya. Wala na. Ano ba lang? Wala lang pa na ako vitamins na. Vitamin C, ano sa vitamins na? Wala na. Pili muna tayo ng vitamin C. Uy, i-computer lang na siya. 185 na slot. Computer lang. Aras to. Sabon. Hindi na karta na. Pili ng sabon.
Wala akong balak na to. Pandalarama ang taog ma. Ito guys, ano kasi? $5. $5 lang. From $11.99. Okay na to eh. After limit. Ano bang limit nito? Isa lang ba? Limit of 4. Bahay na tayo guys. So, nagpunta lang tayo kanina sa Shoppers. And then, bumili tayo ng sabon. So, on natin yung sabon na to. Alright. I'm gonna put you there. Okay. So, ito lang binili daw ni. Nakasale to $5. Pero isa lang kinuha ko kasi okay lang naman. Oh my goodness. Ay, naku. Napili ba sa? Okay. Downy. Sunlight, dalawa. Tapos, ano to siya? In-wash scent booster. Downy pa rin. And then, vitamin C. Kasi naubusan na tayo ng vitamin C. And then, meron tayong protein, whey protein for the gym balls. For the gym balls. For the gym. Okay. Announcing the arrival of your two balls. Okay, guys. Ang busog na busog kami. Grabe ang busog. Grabe. Hindi na namin kinaya, guys. Yun nga. Takaw tingin kasi. Daming in-order. Hindi namin alam kung meron pa ba kaming pending na order doon or wala. Basta lumayas na kami, guys, kasi hindi na namin kinaya. Okay, so, oras ngayon, ano time ngayon? Time check is 9:07. 9:07 na. So, mag-goodbye na ba tayo? Goodbye na, guys. Kasi bukas mag-study tayo. Hindi ako nakapag-study kanina. So, study tayo ng 2 chapters at least bukas. Kanina pala naglagay ako ng cluster lashes. Pero hindi ko yung lashes ko kasi dito na part ba. Konti na lang siya, guys. So, hindi siya kumapit. So, nahirapan tayo kanina. Matagal tayo nakagala kanina. So, ayan. Bukas, the church, of course. And then, linisin ko muna yung kwarto. Kasi hindi ko nalinisan kahapon. And then, yeah, that's it. But, thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe, and please click that notification bell para updated kayo sa ating latest videos. But thank you so much, guys, for watching. God bless us all. Bye-bye.